What's up mga kapriyon? May buntag yun dihan. Abot na ito ang schedule rong adlaw. Suzuki Spacia. So power kay color eh. So from Cebu City ni siya mga kapriyon. Atong tanaw ng unsay mahimo na to aning iyang unit. Yala boss, gawin buntag ya boss. Sayo kay bossing. Kina Cool Car Air Conditioning, the official aircon installer of Alfred Surplus. Guys, kung gusto magmala North Pole, Kenya Cool. What's up mga kapriyon? Muna ni ang evaporator sa Suzuki Spacia. So atong nakita mga kapriyon nga wala kuhaan nila ang nakaali sa evaporator mo na ang hangin. Bisan pangingunani nga conversion is hinay gihapon kayo siya mo gawas kay mabangil man na siya mga kapriyon. So mo na siya mga kapriyon, atuan ang full auto ng iyang casing sa babaw para atong makonvert na siya mga kapriyon. Nasi Dudong Milbin diri sa gawas pod kay nag full out pod sa iyang low side hose kay atong ilisan kay humok na kayo niya na nagamayng oil, atuan na lang ng ilisan daan para kuan na lang na siya. Prevention is better than cure. Ana na siya mga kapriyon. So mao na ni siya ang iyang kuan casing sa ibabaw, atuan ng full auto ng nakaali. Okay, mahawa na kayo. Alright, so ang kana dihang babaw mga kapriyon, atuha pag ginang i-pull out. Yan narang hose mga kapriyon, ato nang hinay-hinayan o trabaho. Mao na ni siya mga kapriyon. Ang finished product na ni siya. Alright, so ugasan sa nato ng evaporator kay atuwa naman ang natangtang. Atuwa ng limpyuhan, una nato na ibalik o sulod dito sa unit. Dayon humana na mga kapriyon, automatic na plastada na kayo ng iyahang kuan evaporator na tao sa nato niyang mga air ducting ato nang gipangilisan ng uban ng mga kapriyon kay mga mugbo ra kayo. So dali ra jud kayo nga trabaho mga kapriyon kay gamay ra og problema og si Dudong Milbin po diri ni tirada na pod og pangtabo na ni sir. Shout out sir, mayong buntag ya. Salamat kay sa paglaag sir. Oh, salamat kay tanan manhuma na gini kay ato ara ni siyang ilisan og low side hose si commander. Low side hose o niya atong giusab ang conversion sa iyang evaporator. Amping sa biyahe boss. Salamat kayo. Alright, so mao ni atong customer ng adlaw mga kapriyon. Suzuki Spacia from Cebu City. Alright, sinyasi dong. Salamat kayo boss. Amping sa biyahe. Alright. So, okay. Okay. Yo, check mic 1 2 1 2. Mainit sa biyahe, walang problema yan tol. Kasi pag may Kenya Cool, press go all the way. Let's go.